So yun, pakita muna tayo. So yun, mga idol, magandang umaga sa hapon kasi maulang araw ngayon. And nandito tayo ngayon sa Guanzon Multi-Brand UMMI, Calasiao, Pangasinan. So sa Pangasinan po tayo today. So baka mamaya may nagsasabi nasa Metro Manila ulit tayo. So yun ang ating update natin sa inyo. Magkakaroon tayo ng moto canvas dito po sa branch na to ng Guanzon. So shoutout muna sa Guanzon, Siyempre marami silang mga kilalang brand na available gaya po ng Big Four, mga Japanese brand, Kawasaki, Yamaha, Honda at Suzuki. And itong branch na to, multi-brand, apat na brand yung mabibili nyo rito. Yun nga sa sinabi sa inyo yung ating Big Four. So Kawasaki, Yamaha, Honda at Yamaha. Yan po yung mabibili nyo rito. So makikita nyo rito, malaki yung kanilang branch. Bagong gawa itong kanilang branch. Air condition, malamig, no? So comfortable sa atin. At ang benefits po, pag bumili kayo sa Guanzon, agandaan dito yung convenient para sa isang buyer or customer. Siyempre, pwede rin kayo magbayad sa kanila via GCash, Paymaya. So hindi nyo kailangan magdala ng cash, no? Scan na lang natin para magbayad kayo. And siyempre, mamaya po, iikot ko kayo dito sa kanilang mga available units na pwede nyo mabili ngayon. So kung gusto nyo pong bumili, pwede kayo mag-message sa atin, mag-PM or mag-check dito sa kanilang store kung malapit kayo dito sa Calasiao, Pangasinan, Puto Capital. Dito po, napakaganda ng lugar dito. Madali lang sila makita at malaman yung store nila. Katapat lang nila itong Uni Oil. Nag-iisang Uni Oil gasoline station sa Pangasinan. Dito po sa may Calasiao. Ayan. So, after ng Robinson, Pangasinan dito sa Calasiao, konting takbo pa, makita nyo na yung Uni Oil. Ayan na, nakatapat nyo na yung multi-brand na branch na to. So, Guanzon Multi-Brand UMI, Calasiao, Pangasinan. So guys, excited na ba kayo na makita yung mga units na available dito? Siyempre yung famous na #1 brand ng Honda. Meron sila ditong 160cc adventure scooter. Walang ibang ADV 160. So kung kayo po ay nagbabalak maglabas ng ganitong scooter, ayan, available sa kanila dito, color white, pearl white, saka matte black. Then tignan pa natin yung mga ibang units dito. Meron silang ibang brand pa, no? So Yamaha, Kawasaki, and Suzuki. So yan guys. So, pakilala natin sa inyo yung kanilang sales officer dito, si Madam. Ma'am, dito. Lagay mo tayo. Ito tayo mong kapit. So guys, dito tayo ngayon sa UMI Guanzon, no? So, pakita natin sa inyo si Madam. Ayan, si Madam po nandito. Ma'am, ano pong name nila? Hello po, good afternoon po. Welcome po sa Guanzon, Calasiao Multi po. Ayun, si Madam. Share po mga ka-assist sa atin para sa presyo ng mga units or available na nandito ngayon na pwede nating mabili. So for sale to, talagang pwede nyo nang mamain ito ngayon kung gusto nyo pong bumili dito ngayon. So ma'am, ano po yung natin, requirements? Halimbawa, gusto natin mag-apply ng cash. Installment Po. Dalawang valid ID lang po. Dalawang valid ID. Government ID, license. Any ID ng basta government. Opo. Ano pa? Tsaka dalawa lang po na ID ni customer, tsaka isang ID po ni co-maker po. Sa co-maker kailangan din niya. Opo. So proof of income, proof of billing, barangay clearance. To be follow na po yun kung sakaling pa-CI po. Pa-CI siya. So yun yung pinaka parang ipiprepare niya. Opo. So pag pumunta ako ngayon, gusto ko mag-apply ng installment, kailangan mo na government ID. Opo, dalawang ID lang. Dalawang ID. So yun, pag nag-apply kayo ng installment dito, kailangan may dala na kayong ID. Madali lang naman yun. So sama nyo na rin yung co-maker nyo para meron na rin siyang requirement na maibigay. So yun ang ating, ano ba yung previous natin makukuha, ma'am? Meron po tayong
helmet, t-shirt, Guanson plate po, tsaka yung sa G-card po, pang free service naman po. Free service. Ayun. So, ang dami rin pala natin previous dito. No? So guys, sa Guanson, ang kanilang previous, meron silang half-face helmet, t-shirt ng Guanson, plate, temporary plate. Siyempre, kailangan din natin yon. Siyempre, may warranty rin sila dito, saka yung G-card, discount. Kung bibili kayo ng langis, gano'n. So yan po yung ating mga unang information para sa inyo. Ngayon naman, tingnan naman natin yung mga presyo ng kanilang units dito. So, ipapasya natin kayo sa kanilang units. Ito po. So guys, shoutout muna sa mga nanonood. Again, unahin na natin itong ADB 160. So, ito po yung 2023 model na ADB 160. Available po ito, pearl white, pearl matte black. Yan po yung mga available na kulay dito. So ma'am, ito, magkano ang SRP nito? Bali sa pag-cash po siya, sir, 170,900 po. 170,900. Opo. So, Kasama yun na po yung additional registration po doon. additional registration. So guys, ulitin natin, ang ADB 160, 170,900 pesos ang kanyang cash price. So pwede po natin mabili ito ng cash. Opo, pwede po. So pwede na natin ba, pag gusto ko ngayon kunin ito ngayon, makukuha na natin. Ayun. Opo. So pwede po sa atin dito ang cash price para sa ADB 160. Sa mga gusto pong bumili ng ADB 160, 170,900 pesos cash price. So yan guys. Again, meron tayo dito, Click 160. Ayan. So Click 160, ito na yung ating latest model. Nakita nyo, meron na siyang decals dito. Ayan. Meron tayong matte black, color, matte red, at saka matte white. Ayan, yung tatlong kulay natin. So Click 160, siyempre ito yung same engine ni ADB 160, 160cc. And then, ito po, meron tayong gulay board dito, kaya mas maganda, no? And yung ating braking system dito, naka-combi brake. Combi brake lang to. Wala siyang ABS. So CBS lang to yung front and rear. Nagsasabay silang nagbe-brake pagka combi braking system. What else? Ano po mga maganda rito? LED lights, digital panel. Yan po yung mga features ni Click 160 natin. Ma'am, magkano po ang ating dito? SRP? Bali, bumaba na po siya ng 2,000. Dati po siyang 121,900. Ngayon po is 119,900. Ganon. So, Opo, ang SRP nito, 121,900. O, 122 po. 122. Opo. So, ngayon, 120 na lang, ganon. 119,900 po sa cash. 119,900. So, Bumaba guys, po siya. bumaba na po siya sa cash payment. So, good. Kung gusto nyo pong maka-avail nito, meron sila ngayong parang low payment, parang low. Parang nagkaroon siya ng 2,000 pesos discount. So, ito ngayon, mabibili nyo na lang ng 119,900 pesos. Aba, napakaganda, no? So, magandang offer yan, mga idol. I-grab nyo na yung opportunity. Kung sino po may gusto ng Click 160, meron tayo ditong tatlong color version. So, maganda rin tong color white natin, no? Medyo lapitan natin, Ayan. So, yan guys, color white, meron tayo dito. 119,900 pesos na lang ang mabibili natin, presyo nito sa cash. Kasama naman yung LTO, no? Opo, kasama na po siya. Yun, kasama na yung 3 years LTO. So, mga gusto pong bumili ng Click 160, kasama na ang LTO 3 years, 119,900 pesos na lang. So, meron tayong matte white, red color, at black color. Ayan. So, sa mga nakanonood ngayon, meron na tayong 30 viewers. So, guys, ang ADB 160, ito available din, white and black. Ang presyo naman ito, 170,900. 170,900 pesos. Cash price po yan, mabibili nyo ng cash. Kung taga Metro Manila ka, gusto mong bulin to, pwede rin. Punta ka lang dito. Punta lang kayo dito sa Calasiao, Pangasinan. So yan guys, Click 160. Meron tayo dito ang tatlong kulay, white, red, and black. Yan. Para, Kuya Bet, kung magpapareserve ka ng FKM. So guys, si Franklin Rosalem, shoutout muna kay Franklin. Ayan, kung gusto nyo magpa-reserve naman ng idol ng unit, pwede naman po. Mag-message lang kayo sa ating FB page, Boyd Salabaria. Yan, mag-PM po kayo sa atin para mapag-usapan po natin yung details, paano mag-reserve at ano yung requirement din. So yan po. So Franklin, Sai Pilay, next na raw, sabi niya.
So, Saipilay, shoutout sa iyo. Yan yung mga nanonood sa atin ngayon. So, meron na tayong 45 viewers. Salamat po sa mga... So, hopefully makakuha tayo ng 200 viewers today. Guys, ito naman papakita natin sa inyo. Honda Click 125. Ito yung ano, di ba? Standard version. Opo, standard po. New decals po 2024 po. 2024. Opo, new decals. Pero Click 1, version 3 pa rin po siya. Version 3. Opo. Oh, so, yan po. Saipilay, Street Bike Hero Honda. So, tingnan po natin yung mga... So ngayon po, ang mga... Yun, bigla tayo lumiwanag. Nakita yung mukha natin. So guys, meron tayo dito, version 3 Click 125. This is the latest version. So, tatlong kulay, no? Opo. Red, gray, saka black. Meron pa pong white, kaso hindi lang po siya Meron din white. Opo. Pero kung gusto kong mag-order ng white, pwede rin. Pwede rin po. Yun. So guys, meron tayong 4 na kulay nitong Click 125 standard version. Pero to version 3 po ito. So makikita niyo naman yung bago na yung mga decals niya, bago yung color combination. I think one is one tone. Kasi yung alam ko yung special edition, two tone yung color nun. Ito one tone lang. So isang kulay lang siya, parang all red, all gray, and all black. Ngayon po, ang presyo nito sa cash price, ma'am? 84,400 po. 84,400. Kasama Yes. na LTO. Opo, kasama na po. So yun guys, 84,400 pesos. Included na po ang LTO 3 years. Pag bumili kayo nito, meron pa kayong helmet, free helmet, meron kayong warranty, meron kayong G-card, t-shirt ng Guanzon, at meron pa kayong plate holder, yung pinaka-temporary. So guys, 84,400. Available to dito ngayon sa Guanzon UMI Multi. Dito po sa Calasiao, Pangasinan. Madali lang sila makita, tapat na ng Uni-Oil. So yan po, sa mga nanonood sa atin ngayon, ang gwapo nitong Click 125, ito na yung pinaka top selling brand ng Honda pagdating po sa scooter 125cc segment. Dahil na rin sa kanyang magandang makina, 125cc, liquid cooling, CVT transmission, fuel injection, and matipid po sa gas consumption to, 40 plus, alam ko mileage ito, 40 something, yung kanyang mileage. LED lights, alloy wheels yan, naka-alloy wheels, naka-disc brake yung front, and then yung rear natin, naka-drum brake. Yan po yung ating bagong Click 125 standard version. 84,400, included na po ang 3 years LTO. Ma'am, pwede ba natin i-rebuild magkano naman po sa installment? Down payment lang. Down payment niya po is only 5,800 po. Wow! So guys, 5,800. Kung gusto niyo po ng installment dito po sa Click 125, pwede niyo po mabili ito. So yun ang po i-prepare natin. 5,800, no? Oh. 5,800. Pwede na kayong magkaroon ng Click 125 version 3, 2024 model po ito. Yan. Pwede na kayo mamili sa red, gray, black, at white color. So yan guys, 5,800 lang yung ating dadalin na pera. Siyempre, kailangan nyo po munang magpa-approve or magpa-CI, This country, your name, Philippines. Ayun. Si Jonel Vallejos, shoutout po sa'yo. Maganda yung ADB 160, bibili ako niyan, cash. Sige, sir. Ayan. Wait Mr. po Jonel natin, sir. Vallejos. Ayan. Papakita natin sa yung ADB para bilhin mo na ngayon. Ayan So, 72 viewers. Salamat po sa 72 viewers natin. Sir Jonel Vallejos. Ano po yung contact number niyo rito? Nasa ano po, sir? Pag gusto niyong bilhin, tatawagan kayo. Pwede ba natin malaman? Pwede po. Sa, So- may Facebook page din po kami. Anong Facebook page? Calasiao Multi po. Calasiao Multi. Guanzon Calasiao Multi. Guanzon, Calasiao Multi. Opo. So yan guys, sa mga nanonood ngayon, pwede po kayong bumili ngayon nito, cash. Kung wala po kayong makita sa NCR, Metro Manila, or nearest province, dito po sa Pangasinan at Calasiao, available itong dalawang Paunahan na po kayo. Meron tayong white, meron tayong black. So, again, ang cash price, 170,900. 900. So, 171,000 pesos lang. Included na po ang 3 years LTO doon. Kasama ng LTO. Baka inisip nyo, hindi pa kasama ang LTO doon, Kasama na po ang LTO registration, kaya umabot ng gano'n yung presyo natin. And I think, yun na po ang pinaka
mababang presyo sa market ngayon. Ano. Kung pumunta kayo sa ibang mga Honda shop, Honda dealership, mas mataas pa doon yung presyo. So dito sa Guanzon, mababa na yung presyo natin for cash price kasi included na yung 3 years LTO. 170,900. Sir Junel, pwede nyo pong mabili ito ngayon. Tumawag po kayo sa kanila or mag-PM sa kanilang FB page. Guanzon, Calasiao, Multi. Yan po yung isi-search ninyo. Search nyo muna pangalan, Guanzon, tapos Calasiao, Multi. Mag-message na po ka ngayon. Pwede na po kayong pwede ba sila mag-reserve na? Pwede po. Halimbawa, para sure lang. Magkano kaya? Ganun po ang ginagawa ng mostly mga customer namin para hindi na po siya Mabenta makuha sa ng iba. Opo. Yes. So guys, pwede nyo nang i-reserve to. So, kung kayo naman, meron naman kayong cash, magbayad kayo ng 50K or 20K. Depende sa inyo. Bayaran nyo na online. May naman kayo mag-deposit sa kanilang bank through the Guanzon Bank, no? So, bibigay naman sa inyo yung account number niyan. Tapos, magbayaran nyo na. O kaya, GCash, no? Pwede ba GCash? Gcash po. Pwede pa pong pag-usapan yung Pwede pag-usapan. So, later part na lang yung mga ibang details. Pero, pwede nyo na po nyong i-reserve. Pwede nyo silang tawagan ngayon. Contact number. Cellphone. Ng ano? Sir, branch. 917 po. 0917 819 819 4843. 4843. 0917 819 4843. Narinig nyo ba yung contact number? Yan po yung tatawagan nyo. Pwede nyo po silang tawagan ngayon. 0917 849 819 4843. Ano ba yan? Nabubulol tayo. So, 90 viewers na po tayo. Tumataas na. Sana maka 200 viewers tayo today. Yun. So, ADB 160. Guys, pa-shoutout muna kay Brian Perolino. Pa-shoutout. Siyempre, kung gusto nyo mag-upgrade, pwede nyo pong bumili. Yan. Darwin Alcaide, meron po bang Sniper 155 2024? Pwede ba dito? Sniper. Meron po sila dito, kaya lang nasa kabilang branch. Pero pwede rin po dito sa Yamaha Calasiao. Katapat lang po nila. Kita ko po sa inyo yung Yamaha Calasiao, guys. Ayun. Ayun po yung Yamaha Calasiao. Available po doon ng Sniper 155 R version saka standard version. Yung may ABS. So yan, guys. Ito, available po today. Pwede nyo po mabili. And si Ma'am Emel, si Sir Emel Sobrilla, click 125 gray. How much po ang gas? 84,400 po. Ayun, 84,400. Lapitan po natin ulit yung ating click. So guys, 84,400, click 125 gray. Cash payment. Ayan. So, Sir Sobrilla, pwede niyo po mabili itong ating click 125 gray, 84,400. Cash. Included na po ang LTO 3 years. Ayan. Yun, dumadami na yung ating viewers. 130 views, 141 viewers. Hello mga idol. Shoutout po sa inyo. Please like my video. Yan. Paki-like po yung video natin. Paki-share po sa inyong mga page or Facebook para marami pong makapanood. Ayan. So, click 125 gray, 84,400. So, pakita naman natin sa inyo yung special edition ng click 125. So, meron din sila ditong special edition na Click 125. Ayan, no? Meron din pala siyang gray. So dito, meron din po. Meron tayong dalawang color na available. Sa NMAX Idol, ang NMAX natin 155, ang SRP niyan 151,900. Yung walang Y-Connect, 153,900 naman sa may Y-Connect. So NMAX 155, yan po yung kanilang SRP. Ito naman mga idol, tingnan natin maigi. Ang ganda rin pala nito. So, sakyan natin. Ito po yung two-tone na color para sa ating Click 125. Ganda, no? Click 125, white and blue color, then gray and black color. Two-tone, dalawang kulay po yung kanilang combination. Ang kaibahan po ng special edition, yung kanyang wheels or alloy wheels, ano na siya? I think bronze color or dark brown, I don't know. Saka yung kanyang grab rear sa likod. Ayan, ano na siya? Bronze metallic pala yun. Bronze metallic yung kanyang kulay.
So, yun lang po yung pagkakaiba niya sa ating Click 125 standard. Mapapansin niyo sa standard, isang kulay lang. Ito naman, dalawang kulay, gray and black, then blue and white. Yan. Na magkano ang nito? SRP. Yung cash. special edition naman natin, Cash sir, price. is 86,900 po. 86,900 pesos para dito sa ating special edition. So guys, pwede nyo na pong mabili ito, 86,900 kasama ng LTO, 3 years. Pagka naman installment, magkano down payment ito? 6,300 po. 6,300. Wow. So yung standard, 5,800. Ito naman, 6,300. So meron ng difference na 400 pesos. Hindi, 500 pesos. So guys, kung gusto nyo i-apply ito ng installment or financing, kung malapit na naman kayo dito sa Calasiao, Pangasinan, pwede rin po kayo dito mag-apply. Or kung kayo naman taga Metro Manila, pwede rin po. Meron ding mga Honda, Guanzon dyan. Same lang yung price nila. Etong special edition, ang kanyang down payment, 6,300. And yung cash price naman niya, 86,900. Tama po? 86,900. Opo. 86,900 para sa ating cash price. Kasama na pong LTO 3 years. Kung gusto niyo pong bilhin to, pwede na po niyong bilhin ngayon. Pwede niyo silang i-message sa kanilang FB page, Guanzon Calasiao Multi. Yan po yung kanilang page. Like and follow nyo na yung kanilang page, mga idol. Ayan. So, ito ang ating Click 125 Special Edition. Ganda, ano? Actually, mas maporman tignan itong Special Edition. Kasi nga, dahil sa color combination. So, yun. Sa mga nagtatanong po sa atin, CB150X, I think 172,000 ma. Magkano yung CB150X? Meron kang presyo nun? CB. 150X. 150X. Yung Wala po, adventure. Wala kayo dito. Opo. Wala po. Dati may display kayo dito eh. Wala kayong presyo. Wala po. So guys, yung mga ibang katanungan at details na gusto nyong malaman, pwede po nating balikan sa inyo. No? So guys, yan po ang ating Click 125. 86,900 cash price. So, yan po yung babayaran natin. Meron tayong gray-black color dito and meron din tayo ditong white and blue color. Ang features nito, naka-combi braking system, disc brake sa front and drum brake sa likod. Meron tayong malaking compartment, liquid cooling na ating engine para sa 125cc and fully digital yung instrument panel and LED, lahat ng ilaw nito, full LED. So yan guys, Click 125. Meron naman tayo ditong underbone. Sino po naghahanap ng Wave? Ito, Wave RSX. Ito po yung latest model, ano? So guys, ito po yung latest model na Wave RSX. Ilang cc nga ba ito? 115, 110? 110. 110. So guys, ito 110cc. Underbone category ng ito yung famous na Wave natin. Ito po yung pinaka latest model 2024 RSX. Meron din siyang compartment dito, no, may mga tools. Ang kagandahan dito, ito po yung pinaka latest engine nila, fuel injection na. FI na po ito, naka FI. So mas matipid sa gas consumption and naka shutter lock din yung susiyan nito. So itong ating RSX, magkano po ma'am cash price dito? 67,900 po. 67,900. So dalawang kulay, no? Opo. White and gray. Wow. Dark gray o dark? Hindi Black. naman to black. Black ba? Hindi, gray. Metallic gray and then glossy white yung kanyang paint finish. So guys, Wave RSX 67,900. Yes po. 67,900 pesos para po sa ating cash price. Kasama na po ang LTO doon. Mabibili nyo na itong ating Wave RSX. Ngayon po, kung gusto nyo bilhin ito ng installment, magkano down, ma'am? Down payment niya po is 5,800 po. 5,800. So pareho lang ni Click 125. Click 125. So guys, ang kanyang down payment, 5,800 pesos. Pwede nyo na pong mabili ito. So guys, pwede nyo na pong i-mine. So kung gusto nyo pong may kurso natin itong Wave RSX, meron tayong white color and gray color. And here, meron din tayong Honda Beat. I think this is, hindi ito yung latest model na Honda Beat. Ito po, Honda Beat. Ma'am, magkano pong price nito? Honda Beat.
And red color, pero ito po, hindi ito yung latest, I think this is 2023 model. 74,900 po. 74,900. So, 74,900 Honda Beat scooter. Isa sa pinakamatipid na scooter, no? Talagang maganda yung mileage nito. I think 57 km per liter. I don't know. I-verify natin. Naka-shutter lock pa rin ito. Kaya lang kasi yung latest model ng Honda Beat, meron ng socket charger. Kumbaga pwede ka na mag-charge ng phone. And nabago yung pinaka-front face design. Mas naging malaki. So ito medyo sleek. Pero kung kursunado nyo po ito, 74,900. Kasama na po ang LTO price. LTO natin na 3 years. Honda Beat. Ganda rin nila. Scooter. Ayan. So, next model natin mga idol. Sa mga nanonood sa atin, ayan, sino po ang may gusto ng sporty scooter, no? Ito, isa sa pinaka-nagustuhan ko rin na model ng Honda. Airblade 160. Meron sila ditong color gray, red, saka blue. Dark blue. Ayan. Ganda rin ito. So, ang kagandahan po rito sa ating Airblade 160, ito, naka-disc brake na ang ating front. And then, syempre, meron tong ABS. It comes with ABS na. So, ang kaganda rin dito, LED yung mga lights, saka very sporty yung design, Kita nyo yung design niya, yung pinaka-front face. Napaka-sporty ng dating. LED rin yung ilaw nito, harap at likod. Ayan yung makina nito, same ng ating makina ng ADB 160, saka Click 160 at PCX. So guys, available po ito sa Guanzon Multi Calasiao. So pwede na po ninyong may order to dito. Magkano man presyo nito, ma'am? 125,900 po. Wow, mas mura pala to. So this is cash price 125,900. Included 3 years LTO. 125,900 pesos. So right. So shoutout muna sa mga nanonood sa atin. So I want to shout out si Darwin, si Brian, si Emel, si Easy Love, Zace, Sai Pilay. Shoutout muna sa inyo. We have 180 viewers. If you want to purchase this Airblade 160, 125,900 pesos. Included na ang LTO 3 years to pay. So meron tayong gray color, red color, at blue color. Ang dami, no? Tatlong kulay po yung pagpipilian natin. Ayan, napaka-forma nito mga idol. Saka ito, malakas din yung makina nito. And na-try na rin natin itong ilong rides. Talagang matipid din sa gas consumption. Bagay ito sa mga lady riders, Airblade 160. Ayan. So again, meron din tayo ditong PCX. So guys, sa mga naghahanap po ng scooter, sporty scooter, ayan, meron din tayo ditong PCX. Gusto niyo bang makita na sasakyan natin? So yan guys. PCX 160, meron tayong dalawang version nito, CBS version saka ABS version. Ang pagkakaiba po ng CBS sa ABS, syempre yung braking system. Ito naka anti-lock braking system, yung ABS version. And ito naman, combi braking system. Sa mga di nakakalam ng combi braking system, pag nagbe-brake po kayo, combined yung harap at likod, nag-exert na ng force yan to brake. So, mas safe pa rin kaysa sa mga ordinary na walang CBS. Yan, mga ino. Siyempre, pag naman anti-lock braking system, yung sensor nito, pag nag-brake ka ng biglaan, unti-untiin niyang i-brake yan. So, mas safe ka dito sa ABS. Yun ang pong pagkakaiba nila. And itong ating ABS version, meron tong HSTC, Honda Selectable Torque Control. Ito wala, yung standard version. Ang Honda Selectable Torque Control, yan po yung traction control ng Honda. Yan po yung kanilang version ng traction control. Sporty scooter, PCX 160. Ma'am, magkano po yung standard version? Yung CBS po, sir? Oo. 133,500 po. 133,500 pesos para sa ating standard version. Alam ko ang color na available nito is white and black. Black. Yes, white and black ang available. Meron po sila ditong ganung color. Kung kayo po ay gusto maglabas nito, available po dito sa kanila tong standard version ng white and black. 135,000.
133. 33. Sorry, 133,900 po. Included na yung LTO 3 years. Magkano po ang down payment ito? 18,800 po. 18,000. Guys, kung meron kayong 18,800, pwede na po ninyong makuha to via installment. In-house financing ng Guanson. Ano? So ito po, available ang ating PCX 160 standard version, 18,800 pesos. Ayan, mga idol. Para naman po sa ating ABS version, magkano pong cash price? 151,500 po. 151,500. So, ang difference nila nasa kulang-kulang 20,000 yung difference to. So guys, ito 151,500 pesos, included na rin ang 3 years LTO. Dito po sa ABS version. Ayan. Ang ganda nitong white. I believe ang white po ay ang ABS version na PCX may tatlong kulay. White color, glossy white, meron din tayong matte black at matte red. Yan, tatlong kulay pong available sa PCX 160 ABS version. Ayan guys, lumalakas po ang ulan natin. So hindi po tayo pinapaalis. Sana meron tayong gagawing review today, pero nandito tayo ngayon sa Guanson Multi para maghatid sa inyo ng live. So guys, ito PCX 160 ABS version, rating ko 151,500. 500. Magkano pong down payment? 21,800 po. 21,800 ang inyong ipiprepare na amount para meron na kayong PCX 160 ABS version. Ano pang hinihintay nyo mga idol? I-mine nyo na to. Pwede nyo bilhin ng cash to and installment. Depende po sa inyong preference. Ma'am, pwede ba rito credit card? Hindi po. Ay, hindi. Opo. Ayun. So, hindi sila nag-accept ng credit card. Sa mga nagtatanong sa atin, sorry, next time. So, yan guys. Alright. PCX 160, 151,900, ABS version. NMAX bossing, si Darwin De Los Santos. Darwin De Los Santos, ang NMAX po, ang kanyang SRP, pag may Y-Connect, 153,900. Pag naman walang Y-Connect, 151,900. SRP lang po yun. So, kasama pa po ng 2,000 pesos para sa LTO 3 years. Ayan, mga idol. Yan guys, PCX 160, sino pong gusto bumili nito? Alright, si Darwin De Los Santos. Pwede rin po kayo mag-message sa kanila kung gusto nyo pong bumili ng NMAX. Facebook page ng Guanson Calasiao Multi. Yan, yun po yung kanilang inyong hahanapin. Alright, so meron tayong 120 viewers. Let's go in other brand. Ito naman, mga Yamaha brand. So meron tayo ditong Pasio, Gear, MIUI. Ayan, yan po yung mga available for Yamaha. And then meron din silang YTX business motorcycle. Ito guys, mga naghahanap po ng pang-service, pang-daily service ninyo. Maporma, classic style, Pasio 125. Napakaganda nito. Kung di nyo lang alam mga idol, ito po ang ating service. Bibilib kayo, dala-dala ko to hanggang Maynila. Yan. So ito, napaka-reliable bike. Personal bike ko to, personal scooter ko to. Ginagamit ko papuntang Maynila. Ang aking mileage fuel consumption, 65 km per liter. Ganun siya katipid. Maporma pa, di ba? And pagdating naman sa convenient kung mangla-long rides, panalo din. Komportable din yung upuan. Kahit meron kayong passenger, pwedeng-pwede rin. Ito po ang ating Pasio 125. Ito, lang to. Disc brake sa front and naka-drum brake sa likod. 12-inch yung mga gulong nito. LED yung mga ilaw, front headlight and mga signal light. At naka-digital yung instrument panel. Bakit po siya naging matipid? Kasi naka-hybrid po. Hybrid yung kanyang engine. Meron siyang battery assist. Electric battery assist. So yan guys, malaki din yung compartment ito. Meron tayo ditong cyan color, no? Itong green. Ito po yung pinaka first version o unang model. Magkano po presyo nito, ma'am? 94,500. Ang kanyang cash price, 94,500 pesos.
94,500 pesos. Installment, ma'am. Magkano down payment? Sa installment naman po, ang down payment niya is 9,800 po. 9,800 ang kanyang namang down payment. So, ito naman, napakasulit talaga. Pasio 125. May freebies na rin po yan na helmet po. Kulay niya din po. Ah, ganun. Opo. So guys, ang kagandahan dito, meron silang promo nito. You can get Yamaha helmet. Color green din. Kung ganitong kulay din. Opo. Bukod po dun sa previous po namin na helmet, meron pa po sila matatanggap. So dalawang helmet makukuha Opo, nila? dalawa po. Wow! Alam ko yung helmet ng Yamaha na yun, medyo mahal din yun. Nasa 3,000 yun. Maganda yung ano niya. Oo, nakita ko yun. So yan guys, meron tayong special promo sa Pasio 125 na scooter na to. Meron ka ng dalawang helmet dito. Kasi yung regular na previous po ng Guanzon, bibigyan tayo ng half-face helmet. And dito naman sa Pasio, meron silang special promo. Bibigyan ka nila ng Yamaha Pasio Classic Helmet. Color green din. Ganitong kulay din. So ano pang hinihintay ninyo mga idol? Grab the opportunity. Ngayon lang din yan. Again, ang cash price, 94,500. 94,500 po. 94,500. Dalawa na ang helmet ko dito. Ayan na, di ba? Napakalupit. 94,500. Sulit na sulit, ano? Yan po ang ating presyo. Dito naman, ma'am. Ito yung pinaka-latest color, di ba? Pareho lang ba ng presyo? Parang tumaas lang po siya ng 1,000 po dun sa So, ito naman, 95,500. Opo. So guys, ito kasi yung pinaka-latest color version 2023. So naiba yung decals niya rito eh. Yan, naging iba. Actually, decals lang yung binago dito. Pero ito, 95,500 cash price. Meron din tong pre-helmet. Si ano lang po. Ah, ito lang. Opo, yung- So guys, kung ako bibili ngayon itong Pasio, bibiling ko na to Sayan. Kasi may pre-helmet. Ito wala po siyang promo. So same lang siya, 95,500. Pero meron kayo pa rin kayong freebies from Guanzon. Meron pa rin kayong dito lang magiging dalawa yung helmet ninyo sa cyan color na to. So available lang po yung promo dito sa cyan color. Sa white, wala pong ganun. Alright, so 95,500, 94,500. Down payment, 9,800. 800. Same lang sila sa down payment. Yes, sir. 9,800 para sa ating Pasio. In down payment po yan, installment. Ano? So yan, okay. So meron din tayo dito isa pang 125cc. Sniper 155 cyan color. Meron po dito, kaya lang nandito po tayo sa Kalasyaw, Pangasinan. Yan. Si Kwin Irenea. Ang ADB 160 po ay merong presyo na 170,900. So 171 na lang. So 171K, available po yan, cash payment. Pwede nyo po mabili ngayon. Ayan. So si Kwin Irenea, pwede nyo pong bilhin ngayon dito yung ADB 160, wala pong may-ari nun. Available yon for cash. Ayan. Mag-message lang po kayo sa kanilang FB page or pwede kayo mag-PM sa atin. Ayan. Pwede kayo mag-PM sa ating FB page. So again mga idols, next model natin, Mio Gear S version. Ma'am, magkano pong presyo nito? 83,800 po. 83,800 para sa ating Mio Gear S version. Kaya po siya S version, meron siyang brown leather na seat cover, and then meron po itong stop and start system. So mas maganda yung features nito. Para siyang all black, no? Na merong brown color seat. Ayan. 84? 84,800. 800. 84,800 included na po ang 3 years LTO para sa ating Mio Gear S version. Ma'am, meron bang standard? Opo, pero wala lang po kaming display, sir. Pero magkano yung presyo nun? Yung Mio Gear naman po, Standard. 79 po. 79,000 para sa standard version nito. So guys, meron tayong 84,900 para sa S version. 79,000 naman po sa ating standard version. Again, meron tayong MIUI 125. Standard version, ma'am, magkano to?
79,500 po. 79,500 para sa ating MIUI 125. Meron tayong white and cyan color and then black color dito. So guys, 79,500 para sa ating cash price. Included na ang 3 years LTO. Available po itong mga ito. Kung gusto natin nyo, mabibili nyo na dito. And meron din tayo dito ang MIUI 125 S version. Ang kaibahan po nila dito sa ating standard version, ito po, meron na siyang stop and start system. Saka naka 3D yung 3D emblem yung kanyang pinaka logo. So ito po, magkano ang presyo nito, ma'am? 84,400 po. 84,400. So guys, ang kanyang difference, ito 79,500, ito naman 84,500. Yan po yung ating dalawang kulay sa S version. Para naman po tayo dito sa Suzuki. Ito, meron tayo ditong Suzuki Smash Carburetor Type, drum brake ito. Ma'am, magkano itong Suzuki Smash natin, drum brake? 64 po. 64,000. Meron na tayong Suzuki Smash drum brake version. At meron din tayo ditong FI version, color black at red color. Ma'am, magkano po itong FI natin? 69 naman po. 69,000 para sa ating fuel-injected na Smash FI. So yan guys, pwede nyo pong i-mind to si Sir Yuan, ang kanyang question, ma'am, magkano po ang down payment ni Airblade 160? Si Airblade naman po. So guys, bigay natin sa inyo. Sir Yuan, shoutout po sa inyo. 98 po. 9,800 po ang ating down payment para sa Airblade. Airblade 160. Ang kanyang cash price, 125,900. 125,900. 125,900, 98 po ang kanyang down payment. Yan. Sagutan po natin si Sir Yuan. Thank you very much. Mag-chat lang po kayo kung ano yung mga katanungan ninyo. Pwede po natin kayong sagutin. Pwede natin kayong bigyan ng information. Again, Smash FI drum brake. Ano? Drum brake po is 64 po. 64,000. Ayan. Yan po yung ating presyo dito. And meron din tayong Suzuki Raider 150 carburetor type. Yamaha PG1, I think wala kayong Yamaha PG1. Wala na. Ay, dito po walang Yamaha PG1. Pero sabi ko nga sa inyo, katapat lang natin yung Yamaha doon. Meron silang PG1 doon. Ayan. Pag requirements naman po para sa ating hulugan, pag self-employed, ano yung self-employed? Business po. Business ano? Opo. May business po ba kayo? Kung may business Proof kayo? of business. Proof of business lang. Yan. Kailangan na mapakita ninyo na meron kayong finance or income. Papakita nyo lang. Proof of income yung tawag doon. So yan po yung mga requirements. Kailangan nyo ng barangay clearance, government ID, co-maker. Kailangan nyo ng co-maker din. Yamaha PG1, alam ko 96,000 po ang ang SRP. So meron po tayong Yamaha PG1 doon sa tapat. Mamaya puntahan natin. So yan guys. Si RSTV, shoutout sa iyo. Thank you very much. Si Mon, sana nasagot natin yung sa inyong katanungan. Guys, Raider carburetor type, magkano po ngayon ang presyo nito, ma'am? 110 po. 110,000, included na po ang insurance niyan. Ay, tama, LTO 3 years pala. Sorry, not insurance. LTO 3 years, 110,000. If you want to purchase the Raider R150 carburetor type, meron tayo ditong black and red. And then dito naman, same pala sila. Same color. So, parang magkaiba lang sila ng decals, no? Magkaiba po yung sa harap. Sorry na po. Red. Ito po kasi. Oo, tama. Red pala. Red and black. Ito Red naman, black. So, yan guys. So, 110,000 para sa ating Raider R150 carburetor type. Ayan, mga idol. Available to. Magkano daw po ang Aerox S version nila dyan? Ang Aerox S, alam ko, 145,000 yung ano yan. Ang cash price. Pero pagka sasama pa yung LTO plus 2,000, so 147,000, 147K. Ayan. So, yan po, carburetor type natin, 110,000. Ano po natin? So, guys, punta naman tayo sa business motorcycle. Baka po may naghahanap dyan ng pang business motorcycle or business pamasada, tricycle. Meron tayo dito ang Kawasaki Barako. Ito po ang version 2.
Ito ay ano lang, kickstart. Kickstart po. Yan guys, kickstart lang lamang ito. Kawasaki Barako. Magkano pong cash nito, ma'am? 92,500 po. 92,500. Down payment po nito? Is naka 7,800 po. 7,800 para sa down payment natin. Dito sa Barako version 2, kickstart lamang ito. Meron ba tayong ano, yung dual Meron ito? din po. Magkano po ang dual nun? Ayun. Ito po siya, sir. So yun guys. 96,500 po. 96,500. Ito naman po ay Barako 2 version, electric start and kickstart. So dual ang kanyang starting system. 96,500 500. pesos. Down payment, ma'am. 83 po. 8,300 mga idol. Alright. So yan po ang ating 8,300 para po sa ating Barako version 2. Meron din tayong Barako version 3 dito. Magkano po itong kickstart? Barako 3 key. 96 po. 96,000. Barako 3 version. Kickstart lamang. 96,000 pesos. Down payment po ma'am ito. FI po yan. FI. Ito yung ating fuel-injected na Barako 3rd version. Yan. Magkano po ma'am? 102 po. 102. Opo. So, 102,000 pesos. Yan naman po yung kanyang cash price. Down payment, ma'am. 93, sir. 9,300. Yun, 9,300. So guys, yung mga gusto pong mag-avail ng mga installment, financing, pwede po kayo mag-PM sa kanilang page. Guanzon, Calasiao, Multi. Yan po yung hahanapin ninyo. Meron din tayong mga city models dito. Bajaj City model. Meron tayong 100cc. Ma'am, magkano itong City 100? 58,300 po. 58,300 para sa ating cash price. Magkano pong installment ito? Down payment? 1,000 po. 1,000? Hindi mo inano yung 28 na. 28. 2,800 po. Alam ko lahat ng city model po, ang down payment ito ay 2,800. So kung gusto niyo pong mag-avail nito, perfect po ito pang mga pangpasada. No? Kasi meron na rin itong USB charger dito. So may charging port na rin to. Napakatipid sa gas nito. Ito naman, CT125. Magkano pong ito? Cash price? CT125. 60,200 po. 60,200. Ang 150 naman, ma'am. 150 po is 69 po. 69. 69,000, 62,000, and magkano ito mo? Yung 100? 58,300. 58,000. So, yun lang po yung kanilang ng kanilang presyo. 58,000, 62,000, and 69,000. Yan po yung kanilang CT125, CT100, CT150 model. Ayan mga 2,800 po. Pare-pareho sila ng kanilang down payment. Opo, 28 Pwede nyo po. pong ma-avail dito. Meron pa tayong mga iba pang business motorcycle dito mga idol. So, if you want to purchase motorcycle, dito po sa Guanzon Guanzon Multi Calasiao, marami silang model dito. Lahat po ng Big Four. Meron tayong Yamaha, Honda, Suzuki, at Kawasaki. Ito, meron tayo ditong Yamaha YTX 125. Color black and red color. So magkano po itong ating 59,500, sir. 59,500. Magkano po down payment ito? 38 po. 3,800 para sa ating Yamaha YTX 125. Ito, pang tricycle na rin to. Meron na rin siyang dual shock sa likod. Dual shock sa likuran. YTX 125cc lang, pang business motorcycle, pang garong, pang tricycle. Ayan, YTX 125. Siyempre pa, ang Honda TMX 125. Magkano po itong TMX 125, ma'am? 57,400, sir. 57,400 for cash payment. Yan, meron tayong tatlong kulay dito. Itong brown ba to? Silver, sir. Silver, red color, saka black color. So meron tayong tatlong kulay. TMX 125, red color, black color. 57,400 400. pesos. Magkano pong down payment, ma'am, ng TMX 125? Mababa lang, sir. 28. 2,800. Aba, mga idol. Kung kayo po ay naghahanap ng pang-service, pwede rin to, no? TMX 125. Para siyang classic, na rin eh.
classic style. Ayan, TMX 125, 2,800 ang kanyang down payment. Di ba? Napakamura. Shoutout po sa mga nanonood sa atin. Please like my video kung nakakatulong po sa inyo sa information. Like my video, share nyo po yan. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating channel, Boyet Salabarria. And for more details, pwede kayong mag-PM sa ating FB page, Boyet Salabarria din. I-follow nyo po ang ating page, mga idol. Tulungan nyo akong lumaki yung ating followers dyan. Sa mga nanonood po sa atin, follow and like my page. Yan mga idols, TMX 125, ang presyo po nito, 57? 57,400 po. 57,400. And here, ang ating last bike. Guys, kung naghahanap po kayo ng mas malakas na makina para sa isang business motorcycle, Honda TMX Supremo. Magkano po ito ma'am, Supremo natin? 81,400 po. 81,400 para sa ating Supremo TMX, mga idol. 81,400. Ito po ang ating presyo ng ating Supremo. 81,400. Down payment po? Down payment po, 4,800 po. Ay, 6,800. 6,800. Alright. So ito po yung ating TMX Supremo. Itong ating live video brought to you by Guanson. Ayan. Shoutout po sa Guanson Group of Companies. Meron silang mga lahat ng dealership po ng Big Four. Suzuki, Yamaha, Kawasaki. And kung gusto niyo po ng Yamaha, meron pong Yamaha doon sa tapat nila dito. Kung gusto niyo pong makita yung kanilang branch, ayan lang, oh, tapat lang po ng Uni Oil. Napakadali pong hanapin ng Guanson multi-brand here at Calasiao, San Miguel, Pangasinan. So guys, meron na po bang bibili nitong ating ADB 160? Sana naman po meron nang bumili ngayong live natin para meron naman pong customer ang Guanson multi dito. I-mind nyo na po itong ADB 160. Ang cash price nito, 170,900 pesos. Ayan, i-mind nyo na po. 170,900. Available na po itong bilhin ngayon. Kung kayo po ay may cash ngayon, punta na kayo dito at tawagan nyo lang sila or i-PM sa kanilang page. Mas maganda po, i-reserve nyo na. So, magbayad na kayo online or through bank. Bayaran nyo na para sa inyo na, hindi na po nila ito ibebenta sa iba. Sa inyo na kagad. So guys, yan. Sa mga naghahanap po ng ADB 160, black color, saka white color. Yan. Bili na kayo. Kailangan po mayroong bumili sa inyo rito. Sa dami po na nanonood sa atin, meron tayong 150 viewers ngayon. Ilan na ba yung viewers natin? 120 viewers. Ayan. Alright. So, sana naman nasagot natin yung mga inquiry ng mga nanonood sa atin, guys. So, ADB 160, 170,900. Again, ulitin natin sa inyo para mamay na po, mabili nyo na po dito, Sana, ito, click 160. Napakadami rin nilang click 160 rito. Yan, Meron tayong white color, red color, and black color. Yan po yung mga available dito. Click 160, available po yan mga idol. And sa mga naghahanap po ng Click 125, kumpleto sila dito sa 125. Ito po, standard version. Ayan, ang ganda, 84,000, 84? 84,400 po. 84,400 lang itong ating Click 125. I-mind nyo na mga idol, sino po bang bibili nito? Baka gusto nyong bilhin ngayon, Click 125 standard version, 84,400, included na yung 3 years LTO. Ayan, so yan po ang ating feature for today. Moto canvas tayo dito sa Guanson Calasiao Multi. Ayan, and meron silang ditong special edition. Ayan. Itong talaga nagustuhan ko ito eh. Special edition na Click 125. Presyo nito, 87? 86,900. 86,900. Tama ako, 87,100 pesos na lang. So guys, yan na po ang ating special live sa inyo. Magbababay na ako sa inyo after this. So, kung gusto niyo pong bumili ng mga pinakita natin sa inyo, pwede rin kayo mag-PM sa ating page para i-repair ko kayo dito kay ma'am. Yan. Ibigay ko po yung inyong contacts, yung details ninyo, or i-message nyo sila sa kanilang page, Guanson Calasiao Multi. Like and follow nyo yung kanilang page, mga idol. So, salamat po sa mga nanonood sa atin. Thank you very much sa mga
nagtiyagang maghintay hanggang matapos tayo. So naka-isang oras din nata tayong live. Ito, ang ating mga features na yun. Big 4, no? Big 4 na mga model and brand. Alright, so Kawasaki Barako 175 Fi. Magkano nga ba yung ano yan? Fi? 102. I think 102, ano? Yung pinaka version 3. So guys, yung Kawasaki Barako Fi, ito meron tayo dito. Available po sa kanila. 96,500 po. Yung kick lang yon. Yung ano po. Kick Opo, ba yan? 102 po. 102,000 yung ating dual start. Yan o. Kawasaki Barako dual start. Kick and electric. Ayan po. 102,000. Ayan. Sige. So yan guys. Sana nasagot pa natin yung tanong ninyo. Boss, ba't mabilis ang Ninja 400 kesa Ninja 500? Ayun ang hindi natin alam bakit ba mas mabilis. Hindi pa natin na-try eh. Jerome Kayoka, Honda Click 125, sabi ko nga sa inyo, 84,400 yung standard version and 86,900 naman itong ating special edition. Ayan, Click 125. So guys, ano pa bang katanungan ninyo bago tayo paalam sa inyong live? Baka may mga tanong pa kayo dyan. You can chat mga idol. Pwede po kayo mag-chat. Ayan. Honda Click 125. 86,900. Special edition to. Meron tayong white and blue and gray black. Para naman sa ating standard, 84,400. 84,400. Ang ating Click 125 standard version, color red, gray, and black. Ayun, yan po yung mga available dito. Meron din silang white. Pwede kayong mag-request ng color white kung gusto ninyo. And Click 160. Itong gusto kong mabenta dito eh. Ang dami kasing naka-display. Click 160, magkano ulit, ma'am? 120. 120,000. 119 po. Yun, 119,000 na lang. Actually, bumaba sila. Bumaba po siya, sir. Bumaba yung presyo nito. 119,900 na lang. Kasama na po ang LTO 3 years doon. Alright, guys. Mga idol, kasama na yung LTO 3 years, 119,900, 160cc na yan. Mas malakas kaysa sa Click 125. Di ba? O, yan, o. Meron tayong black, red, and white. And sa ADB 160, 170,900. Yan. Angelo Tango. Ayan. Pwede nyo nang i-mine to. Pwede nyo nang mabili to. 170,900. Pwede nyo nang bilhin ng cash. Iuwi nyo po ito ngayon. Cash payment, pwedeng-pwede po. Bilhin nyo na tong white and color. Sa mga gusto pong maglabas ng ADB 160, pwede nyo nang iuwi ito. 170,900. Meron pa kayong free na helmet, tempered plate, tapos yung Guangzhou shirt, Begunting. and ano pa ba? G-card, discount card. Ayan mga idol. Ayun. Kahit taga NCR po kayo, taga Manila, taga Bulacan, kahit saan pa kayong lugar, kung willing kayong mag-travel at pumunta rito, pwede nyo pong ilabas to ngayon dito. Yan. Kahit umuulan, bumabagyo mga idol. So yan guys, 170,900 pesos para sa ating ADB 160. Shoutout po sa inyong lahat. Yan mga idol, shoutout po sa inyong lahat. So, thank you very much sa mga nanonood sa atin. Hopefully nasagot natin yung mga katanungan ninyo. And yun, pakilike po yung ating video. Please don't forget to subscribe. Subscribe nyo po yung ating channel. And follow nyo ako sa ating FB page, Boy Salabaria. Yan po, yung ating page. Hopefully, dumami pa yung followers niyan. Ma-hit natin yung 20K soon as possible. Yan mga idol natin, pakipollow po yung ating page, Boyet Salabaria. Kung gusto niyo po yung ating jersey, yan, thank you very much sa ating sponsor ng ating jersey, Premium Gears. Pwede rin kayo magpagawa dyan, murang-mura lang po. At saka quality rin yung ating jersey. Mga idol, salamat po sa inyo. Magbababay na ako. Thank you very much. ADB 160, 170,900. Cash payment. Pwede nyo pong iuwi ngayon yan. Alright. See you soon. Babush.